So, good evening. Good mga kalagsa. Nakalitang pili na. Mauni si Maria Emilita Bardahi Feralta. Congratulations naman. So, gikan ni sa atong kasing-kasing hatag, no? Sharing, no? Share your blessing ko, no? So, mo ni karon akong share nimo. So, congrats. Then shout out sad ko sa akong mga solid followers, no? Labi na sa akong mga dugay na nga kuan mga followers. So, follow me. Subaybay ang akong mga vlog, no? Akong mga post kay mabutan time nga maghatag tao or mag-drop tao. Maraming